Hi guys! Welcome sa ASIP9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on geometry. Pansamantala na muna nating iwan yung lines and planes. Ngayon pag-aaralan muna natin yung angle. An angle is a union of two rays with a common endpoint. Ang tawag natin sa endpoint na yun ay vertex. Dito, ang vertex natin ay ito, no? At yung dalawang rays, yun yung ating sides. So ito side yan. Ito side din ito. Ito yung angle natin. An angle is named using its vertex or three capital letters where the middle is the vertex. Halimbawa, itong angle na to, pwede natin siyang tawagin na angle PVQ. Pwede rin natin siyang tawagin na angle QVP. Or pwede rin natin siyang tawagin na angle V. Pag 3 letters yung gagamitin natin, dapat yung vertex, yun yung dapat yung nasa gitna. Okay, so hindi pwedeng nasa gitna yung P or yung Q. No? Dapat kung ano yung point doon sa vertex, siya yung nasa gitna. An angle can also be named using a symbol at the vertex in the interior of the angle. So ito yung interior ng angle natin. May nakalagay dyan na 1, so pwede rin natin siyang tawagin na angle 1. Now, aside from union of two rays, pwede rin nating isipin na yung angle ay rotation. No? For example, dito sa figure na to, yung ray OC ay nirotate natin siya from here to here. Kaya yung C naging C prime. No? That's one way to denote rotation. So, nirotate natin yung OC papuntang OC prime. Yung OC, kung saan nanggaling yung rotation, ang tawag natin dyan ay initial side. At ito ay terminal side. Malamang wala ito sa geometry book ninyo kasi yung ganitong approach sa trigonometry ito. Pero gusto ko itong ituro sa inyo kasi gusto kong malaman nyo na ang angle ay hindi lang union of two rays, kundi pwede rin siyang tignan as rotation of a ray. So the amount of rotation is measured in degrees and written in symbol as yung maliit na bilog. No? So itong maliit na bilog na ito. One complete rotation of a ray is 360 degrees. Sabihan ko kayo ng example. No? Pag nirotate natin itong ray, nakita nyo, no? Nakita nyo yung measure niya. So ano sabi sa previous slide? Ang isang buong rotation ay 360 degrees. No? So, ang kalahati niyan, ano ang kalahati ng 360? It's 180. Ano ang 1/4 niya? 90. So, 90 degrees. Pag 90 degrees, tinatawag natin yan na right angle. Pag 180, ang tawag natin sa kanya is straight angle. So, yan, straight angle yan. Pag less than 90 naman, tawag natin sa kanya ay acute angle. No? Pag more than 90 but less than 180, obtuse naman siya. No? And then pag more than 180, reflex angle naman siya. So ito yung mga yun. No? These are the common measures na makikita nyo sa mga books. Yung ibang libro ay wala silang straight angle, no? Pero yung iba meron naman. So ito buong rotation yan. Kaya pumatong na siya doon sa unang ray. Ito yung 270 degrees. That's 3/4 of the 360. Ito yung kalahati, 180. At ito yung 1/4, 90 degrees. Ito yung mga sinabi kong angles kanina. No? Yung acute angle, less than 90 degrees. Yung hugis niyan parang ganyan. So that's an example of an acute angle. Pag right angle, para siyang corner ng bond paper, no? Yung ganyan, no? So sa mga books, usually, meron siyang parang square na ganyan, no? To indicate that it's a right angle. Pag obtuse, greater than 90 but less than 180. Pinakita ko rin yan kanina, no? Yung parang ganito. This is an obtuse angle. So ito yung angle natin. Pag straight angle, yung straight line. No? So, kung ito yung vertex niya.
180 degrees. And your reflex angle, that's more than 180 degrees. An example of that is this angle. So itong part na to hindi itong part na to. Alright, so yan lang muna sa ngayon. Again, we're just discussing the basics, no? Maybe after we have learned the basics, saka tayo mag-aaral nung geometry na kung saan mag-solve kayo at saka mag-prove kayo. Okay, so maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa ating maiksing tutorial. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I'll see you in the next video.